Alamat ng Tsokolate, written and animated by Joan Mangahas. Noong unang panahon, may isang pamilya ng magsasaka ang masaganang nagtatrabaho at kumikilos. Ito ang pamilya ni Coco. Si Coco ay ang natatanging batang magsasaka na naniniwala kay Diwata Juana. Naniniwala siya na ang lahat ng biyaya at masaganang ani na kanilang natatanggap ay dahil nakikita ng Diwata ang kanilang pagpupursigi at paghihirap. Dahil si Coco ay likas na masipag, palagi na lang siyang nahuhuli para kumain dahil gusto niyang maging maayos ang kanyang mga tanim. Naniniwala kasi siyang kapag wala na ang lahat sa taniman, ay lalabas na ang Diwata sa kanilang lugar na si Diwata Juana. Si Diwata Juana ang sinasabing Diwata ng masasaganang ani. Siya rin ang tagapangalaga ng kanilang luntiang lugar. Ayon sa kwento ng matatanda, anumang mahawakan ni Diwata Juana ay siyang sisibol at magkakaroon ng napakagandang bunga, kung kaya't ganoon na lamang paniwalaan ito ni Coco. Ang hindi alam ni Coco, kinagigiliwan siya ng naturang Diwata at patuloy siyang ginagabayan. Sa paniniwalang meron siya, ang Diwata ay hindi pumapalyang tuparin ang kahilingan ng kanilang pamilya. Simple lang naman ang pangarap ni Coco, ang makapagtapos ng pag-aaral at mas mapaunlad ang kanilang pagsasaka. Gusto ko talagang maging isang guro balang araw at para mapaunlad yung pagsasaka dito sa bukid. Sa susunod na buwan ay pasukan na. Sana ang mga tanim ko ay magbunga para may pambili ako ng gamit para sa eskwelahan. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, dumayo ang mga kamag-anak na matapobreng hasyendero na kanilang kapitbahay sa bukid nila at sinira ang mga tanim ni Coco. Sa isang iglap, ang mga tanim niya ay tinapak-tapakan ng mga ito. Napaiyak na lang si Coco nang tawanan din siya dahil sa kulay ng kanyang balat. Inihalin tulad siya ng mga ito sa kulay ng putik na kanyang tinataniman. Lolo, bakit ang sama ng ugali nila? Wala naman tayong ginagawang masama. Naninira pa sila ng tanim. Ganoon ba talaga paglaki sa layaw? Walang pakialam sa paghihirap ng iba? Kasi apo, unawain mo na lamang. Total, may mas isip pa sa kanila. Hayaan mo. Sasabihin ko sa kanilang ama ang ginawa nila sa mga tanim mo. Ang hindi nila alam ay hindi natutuwa si Diwata Juana sa nangyari sa taniman nila. Dahil sa galit ng Diwata Juana, tinawag niya ang kanyang mga kaibigan upang puntahan ang mga kabataan na sumira ng tanim ni Coco. Sa kanyang pagmamasid, nakita niya na ang mga bata ay pilyo talaga. Binubunot ng mga ito ang halaman sa kanilang hardin at sinasaboy ito kung saan saan. Dahil sa nakita ng Diwata, napagpasan niyang magpakita sa mga batang ito at bigyan sila ng leksyon. Walang kapatawaran ang ginawa niyo sa aking mga luti ang kaibigan at bilang parusa. Umiyak ang mga bata at humingi ng dispensa. Ngunit huli na ang lahat, nakapagpaksa na si Diwata Juana na parusahan ang mga bata sa kanilang ginawa. At unti-unti silang binalot ng maitim na liwanag. Sa muling pagtatanim ni Coco at ng kanyang lolo, napansin ng kanyang lolo ang isang kakaibang bunga. Ano ga kayang bunga ito? Ang laki at kakaiba. Ay, titingnan ko nga. Coco, apo, ikaw ba ay nakakita ng ganito na ring bunga? Eh, ngayon ko lang nakita. Inangat ni Coco ang kanyang paningin at nagulat sa nakita. Lolo, ngayon ko lang nakita yung ganyang bunga. Naging usap-usapan tuloy ang kakaibang bunga na nakita ng maglolo. Ako hindi makapaniwala.
puti ng loob ng bunga at ng niluto ay naging sunog. Napakatamis! Napakatamis ng bunga na yun. Simula noon, tinawag itong kakao at ginagawang masarap na tsokolate.